Unloading na kami. Mag-unload kami ngayon. First meal sa bagong apartment. Meron siyang belt. Nakita na niyo yung mga future na kakainan. Yun na yung set na yan. Nalilito tayo kasi na automatic spray mop. Wala kaming kuryente. Ayan na si Daddy. Unloading na kami. Mag-unload kami ngayon. Ayan, safe naman. Wala pa bang mga bubog dyan? Medyo may nahulog lang ng konti. Hindi masyadong secured kasi yung ano namin, vacuum namin. Pero nakatali naman, hindi nga lang yung very secure. First meal dito sa bagong apartment. I have mine here na tuna poke bowl. And then kay Daddy yung bulgogi show something. Kay Mother yung chicken something. Tonkatsu ramen. And then we got here kay Daddy ito taro, boba, honeydew sa amin ni Mother. Spring rolls, vegetable spring rolls. Tapos meron yung batang mukhang manok, chicken karage. Chicken karage. Sarang chicken karage. Pa-DoorDash kami from, anong store to Daddy? Zen ramen ata to eh. Oh my God, we are so hungry. Ang breakfast lang namin kanina is the donut. Yan yung my chicken karage. Let's pray. Okay. Ma. Okay. Amen. Grabe, God is so good talaga. Wala tayong aksidente or anything. Walang huli. Parang tayo lang sumusunod sa speed limit. Ito yung hindi namin may give up. Nag-give up namin yung mga sopa namin, mga bed. Pero itong mga camping chairs namin, hindi. Sit down na there ba, Ningning? Bed mattress namin na dineflate namin. Pero yan na yung itsura niya pagdating. Buti na lang, meron siyang belt. Kasi ilang araw siya eh. Parang 4 days, no? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. 4 days siya na nakaganyan. So, okay talaga na sa trailer siya nilagay. Kasi kung sa likod lang ng truck namin to nilagay, magaganyan yan. Tapos mag-open yung yung cover ng likod ng truck. So, it's gonna cause accidents. Lalo na kung nasa interstate kami. Yan oh. May kasi spring. Pero yung isa naman hindi na ganyan, Daddy, no? Ito kasi yung may spring. Ayan. Push! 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 Kanyabang na mag-push. Family of 3. Kami-kami lang. Kami-kami mover company. Wow! Kami-kami moving company. Wow! Di bali na vacuum ko na dyan. Wow! Sumisigaw pa siya. Wow! Wow! Ayan na. Walo? Yan? Sleeping bear? Sleeping bear. Is that you? Is that you? Sleeping bear? Ayan. Ano na ka feeling? Nakaganon pa siya. Sige, ano mo ah. Sleeping bear. Sleeping bear. Sleeping bear. Sleeping bear. Paano yung sleeping bear? Sleeping bear? Ay! Ang feeling-feeling. Ang kilig-kilig. Napakapagin ng kilig-kilig. Ito na muna, tapos bukas na lang yung bed frame i-assemble. Oo, yung mga ano Pumunta yan. pa kaming DMD bukas para magpalusin siya. Say hi to grandma. Hi to grandma. Hi, baby! Hi, baby! Parang matandang maliit. This is the queen size naman. Wala naman itong, anong tawag doon? Walang spring. Ito mga ganito guys, one time use lang talaga siya kasi hindi mo sure kung mabubutas na. Pero sa lahat ng mga ginamit namin, nakailang move na kami, puro one use lang talaga sila. Nabubutas talaga sila ng mabilis lang.
Lalo na ngayon, minove namin na wala nang pakialam si Mac. Hinihila na lang niya sa hallway. Kasi naka-carpet naman. Naka-carpet sa hallway na dati, no? Naka-carpet naman sa hallway. So, hihila na lang niya. Kung butas na siguro. Pero at least, nagamit naman namin ng purpose na mag-vacuum seal talaga yung ano namin. Itong mga to. Hey guys, time check. It's already 6:42 PM and update is umuulan. Kaya pala kanina it's so muggy. So muggy is humid, na mainit, para kang Pilipinas feels. Actually, ito yung parang hinabol namin dito na weather. Kasi nga, one of the reasons na mag-move kami is because of the weather. Pero in-expect na talaga namin na magiging ganito nga na may maulan, ganyan. Kasi nga malapit na sa coast, ganyan. So dahil umuulan, hindi na nga kami matuloy ni Mac na mag-unload ng mga gamit. Especially yung mga i-unload namin ay yung mga karton na. Well, actually lahat sila almost ay mababasa. So talagang kaninang malapit ng umulan ay ang binaba na namin ay yung mga bed mattress namin para at least kung hindi man kami matuloy na mag-unload ng stuff, at least meron kaming mahihigaan tonight na comfortable, hindi kami mag-airbed. So ngayon ay pupunta muna kami ni Daddy sa Walmart to buy some stuff na yung mga kailangan namin like shower curtain, paper towel, pangpunas, mga ganyan, kitchen rug, bathroom rug, shampoo, conditioner, kasi ang meron lang kami ay yung mga travel size namin, which is okay pa naman, it will get us by pa naman ng ilang araw yung mga travel size namin. Pero syempre, pupunta na lang din naman kami, so bibili na lang din kami ng mga panggamit talaga namin dito sa bahay. And hopefully ay tumigil ang ulan. Check ko nga, kasi dito sa weather app ay naku Daddy, hanggang 3 AM ang rain. 8 PM it's gonna be cloudy. So, titigil siguro siya ng 8. Tapos babalik siya ng 9. So, may 1 hour window tayo. So, anong plano sana namin bukas is we will go to DMV. Pero pag ganito yung weather, yung 1 hour na yun, ito na lang munang i-empty natin itong mga sasakyan. oo, at least para magamit natin ng ano no. Kasi ibabalik pa namin yung U-Haul tomorrow. Ina-extend na yun ni Daddy yung U-Haul kasi nga kulang yung okay na daw si Daddy guys. Kasi nakita na niya yung mga future na kakainan. Okay na to. Okay na to. Nakita na niya yung sushi, yung Korean barbecue. Malapit siya sa McDo. Okay na siya. Malapit sa lahat. Okay na to. Malapit din sa work. Ano pa bang hahanapin mo sa ganitong buhay? Ang laki pa ng bahay natin. Ang hirap linisan. Ang dami kong lilinisan nun, ha? Fairness, ha? Sabi ko sa'yo, may Chevron dito, eh. Anong Chevron? Petron yan, eh. Ay, Petron ba yan? Oh, Petron yung Chevron. Petron ang Chevron? Oh. Baka may XCS sila dyan, o kaya ano? Hindi, feeling ko number talaga dito. 87, 91, mga ganon. I-jig yung pagkatang ni Mama? Ganito lang naman, tsaka dryer sheet. Kung dito kaya. You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. A star with your... Ano muna ako ng shower liner. Hindi na kailangan natin. Kamangalatik curtain. Kasi kung gusto kong magandang curtain, Daddy, yung nabibili sa Sam's Club. Yan na lang muna. Yan na yung set na yan.
19. Ah, hindi na. Ito na lang. Mas mura po. Wow. 2 bath rugs, 12 shower curtain. Anong kulay? Ito sa atin? O yan na lang yung atin. Yung lighter kay Mishi. Hindi na gray. Hindi na gay. Yung. Ito, ano hindi natin kailangan? Ito kay Mishi? Walang pink. Kaya nga eh. Yan, nasa to. Pero hindi set. Check pa lang. Shower liner, body wash. Kitchen towels pa. Ay, yung baking soda, hindi ko nakuha kanina dun. Nandun naman sa tabi ng pang-ligo. Kitchen towel. Oh, 7 lang to. Parang mas nice ito. Nag-message ni Junar. Junar? Lilipat kayo ng bahay, pre. Oo, pre. Lipat kami dito, Georgia. Saan na nga yung kukunin natin? Dati na nga yung kukunin natin. Yung gano'n. Anong ganun? Dali? I know not the Dali. Dun sa camping equipment. Anong camping equipment nila? Nalilito tayo kasi iba yung Walmart nila dito. Iba yung ano. Orientation. Iba yung posisyon ng mga gamit. Yan si Primo, nandito mo tayo sa tubig. 3 filters na to eh. Replace 900 bottles. Pag may sarili ka ng bahay, dapat yung ano na, yung may water filtration system ka na talaga. Dahil may elevator na sa sa building, ayan, bumili na si Daddy ng ganyan para sa mga groceries namin. Para mas madali at saka para maka-ano din sa pag-unload ng mga gamit namin. Kasi magtutuloy pa kami mag-unload maya-maya. Hey guys, so nandito na nga kami ni Daddy and time check, it's already 9:43 and nag-stop na kaming mag-unload. Itutuloy namin bukas. Anyway, aside from the Ozark Trail, anong tawag dyan? Wagon, na nakita nyo that we bought, kasi kailangan talaga siya. We also bought some stuff for the bathroom and for the kitchen. So, for the kitchen towel, kumuha ko ng Better Homes and Gardens. Ay, maganda to kasi malalaki siya. Para may hila-hilain na naman si Mishi. So, dito is parang yung medyo rough pa din naman siya, pero hindi siya yung towel texture. And then, sa likod is yun yung towel texture, yung parang pang bath towel talaga natin. So, dalawa yan. And then, for our kitchen rug, bumili lang ako ng mura lang. Ayan. Para sa tapat ng sink, tsaka sa tapat ng stove. Gusto ko sana yung parang may hint of pink and gray. Pero ito na yung closest. So, yan. Wala kaming time para pumuntang Home Goods. And then, para sa shower curtain set and bath rugs, ito naman yung kinuha ko kasi mas mura to. Yung kukunin ko sana kanina is $21 and dalawa lang yun na rugs para sa bathroom. Bibili pa ako ng shower curtain, ganyan. Ito na lang yung kinuha ko. Shower curtain set with bath rugs. Tapos, meron na rin siyang curtain hook. Ayan. Para sa room namin. Para sa aming Mishi Bang Bang's room ay ito naman. Para sa bathroom niya ay ito. May curtain na, may rug. Ay, dalawa yung rug. Isang maliit pang sink tsaka pang bath. Kailangan namin panglinis ng mop. Kasi itong place namin is not carpeted anymore. Mas maganda siyang linisin. Hindi na lang siya vacuum. So, we need mop. Hindi na kasi namin dinala yung mop namin. Kung hindi ko na-realize na pwede yun na i-disassemble yung mop na yun. Ay, sayang. Tinapon ko lang, guys. Ang dami namin talagang tinapon. Kasi hindi na talaga kasya. Kaysa naman mag-rent kami or mag-U-box kami para sa lahat ng gamit namin, mas mapapamahal pa kami. It will cost us 1,000 to move those stuff. Itapon lang namin and mas mura kapag bibili kami. So, I got here, yung great value lang dito, ito, na automatic spray mop. Yung gusto sana ni Daddy is yung nalalabhan para nare-reuse lang. Kaso, wala kaming mahanap na refill nung para sa mop. So, ito na lang yung binili namin. At least, mura lang naman yung great value na yung disposable niya. Which is this one. Meron siyang 24 pads. Magkano lang to eh. Mas mura to ng $3 kesa sa Swift na brand. And then, panty liner as requested by Mudrakels. Ito yung favorite namin na panty liner.
always na extra long. Extra long pa to, mother, hindi lang long. Extra long. Ewan ko na lang. Sa Pilipinas kasi ganyan lang yung mga panty na yun. We got Clorox para sa pampaligo naman to ni Mishi. You know na the drill because of the eczema. Minimix namin yan sa kanyang pampaligo. Daddy, ganito yung nabili natin. Instead na yung Great Value. Dalawa ang nakuha natin. Hindi natin nabalik. Balik na lang namin. Ibang brand. Kasi kinuha na namin yung Swiffer kanina. Kaso we changed our mind. Or pwede mong ilipat. Hindi ko pwede parehas sila. Parehas ba? And then, we got here Wild Cherry Blossom na Suave. Body wash naman to. Ito naman is aluminum suction sponge holder para lang paglagyan ng sponge ng ano namin sa kitchen. Para parehas sila ng, wala kasing parang stainless. So, ito na yung kinuha ko para medyo matchy-matchy sila ng aming sink. And then, loofah for MAC. And then, basurahan para sa aming bathroom. So, easy, empty lang siya. Pwede itong tanggalin. Ayan. Great Value na dishwasher packs. Ngayon lang ko nakakilitag nito. At hindi tayo bumibili ng ganito. Kasi binibili namin it's either Kirkland or yung brand ng Sam's Club. And this one is already 78 packs para sa aming dishwasher. And then disposable gloves para sa panglinis dito sa bahay. Kasi nga, I don't know if I've mentioned na hindi ganun ka-pristine yung cleanliness nito. Parang hindi siya ready for move-in na nangyari. That's why nagkaroon kami ng credit sa account namin na bibigyan nila kami ng $100 dahil hindi daw to yung standard nila. Gain na scent booster. Isang supot ng apple na, ayun, nahugasan na po ni mother yung isang supot na apple namin. Kasi na-discover ko na si Mishi ay gusto niya ng apple. Baking soda para daw sa fridge. Kasi hindi kami yung first user nitong apartment. Yung previous apartment kasi namin, kami yung first user. So, up to now, kahit iniwan na namin, kahit ginagamit na namin yung fridge and freezer namin, ay wala siyang amoy talaga. Pero ngayon, dahil hindi naman kami yung una, lilinis ni mother ng ganito. Lalagyan pa daw niya ng lemon. So, I also bought 1 lemon. And then, bumili kami ng 5 gallons na Primo. Ayun. Yung usually na tubig natin na ginagamit natin sa Pilipinas, ganun. That's $14 kasi bago yung bote. Binili din namin. Pero kapag nagpa-refill ka, magkano dun sa South Dakota yun, daddy? $2? 2 point something. 2.5. Parang something like that. O, sabi mo na 3 after tax. So, yun. Bumili kami ng timba ulit na ginagamit to ni Mishi kapag naliligo siya. Tub and tile scrubber para panglinis dito sa tub. So, ganito yung itsura niya. Para hindi sasakit yung likod mo na magkuskus. And then, shampoo na Pantene. And conditioner na Pantene as well. Fabuloso para sa panglinis. Multi-purpose cleaner na siya. So, kahit ano pwede siyang panglinis. Loofah as well. Para dito sa bathroom na to. Kasi iba yung sa bathroom namin. And then this is mine. This is Argan Oil of Morocco. Para sa, hopefully it will help with my hair loss. This is a stretch washcloth. So, mas gusto ko to compared sa loofah. So, ito yung ginagamit ko. Loofah ang ginagamit ni Daddy. And then, si Daddy, ang kanyang shampoo and conditioner. Ito yung favorite niya. Keratin Infusion. Actually, sobrang lambot nito ng buhok. And then, Suave na Sweet Vanilla Silk. Para naman dito kay mother sa bathroom. Para sa kanyang body wash. We also have shower liner. 1 each bathroom. Para sa mga bathroom. Si mother nag-unpack na siya ng mga stuff namin here sa kitchen. And thank you naman. Naglaba din siya ng aming, yung mga ginamit namin nung last na mga kumot namin, yung mga favorite kumot namin. Nalaban na rin niya. Ay, thank you! First midnight snack sa bagong apartment. Ang sarap ng midnight snack namin. Fresca! Caldereta! Magpapabili ulit ako pag dumating sila, sister. Iyan ay galing pa pong Canada. First night in Georgia. Wala kaming kuryente. What time is it? 11:42. Wala kaming kuryente. So, andito kami sa kwarto. Kaming tatlo. Si mama ko nandun sa salas. At dito na kami kakain. Yan. Oh.
Anong nangyayari? Unloading na kami guys. Malapit na kaming matapos. Oh, she wants more down. No one's gonna buy the slide yet. Mabala natin, Daddy. Huwag yan ang bubuhatin mo. Si maarte naman yan eh. Oh, no touching. That's not yours. 1, 2. Ito ang mami para daw. Oh, wow! Two more luggage. I know, 2 more boxes now. Kain na tayo guys. We made coffee, Tim Hortons coffee. Pero wala kaming creamer, so I used the gatas of Mishi. Kain na tayo. We have corned beef and gourmet tuyo. That's our ulam. It's already 12:10. Tapos naman na kami ni Daddy na mag-unload dun sa U-Haul. So, we'll just gonna eat and then i-return na namin yung U-Haul trailer. Hi guys! Update time. It's already 1:13 p.m. and si Daddy ay clear out lang niya yung U-Haul trailer. Dito ako ngayon sa truck. Kasi naiwan namin doon yung Ozark Trail namin and yung dolly and yung mga pinangtali namin. Yun. So, he's just clearing that out kasi the-drop off na namin tong U-Haul trailer and yeah, sulit na sulit namin siya. Nakatipid kami ng $2,000. Kasi supposed to be mag-U-Box sana kami na 3. And kapag 3 siya ay kulang-kulang na $3,000 yung ano. So, hindi naman siguro 2,000. Siguro mga more than 1,000. Kasi daw, ang babayaran namin dito ay $740 plus yung extension namin na $20. So, parang 800. Kulang ko lang 800. Or plus tax pa pala yun. So, I'll update you later kung magkano talaga yung babayaran namin. Nung una kasi, nung tinanong ni Mac, yung nasa U-Haul sa Sioux Falls, sinabi lang na $14 per day. $14 per day. Kahit wala daw kasing mileage. Pero dahil ita-drop off namin siya dito, yun ang problema. Siguro kung ibabalik din sana namin sa Sioux Falls, ay $14 per day lang talaga siya. So, we will see kung magkano yung babayaran namin ngayon. Kami pa yung mag-aayos dito guys kasi yung nandyan daw sa U-Haul ay bata. At saka matanda. So walang ano, manpower ang U-Haul dito. Hindi ako maipit. Baka naman matanggalan tayo ng daliri dito, Daddy. Ow! Tapos kamay lang yung pang ano. Anong gagawin? Ay! Ala! I-forward mo dyan dito. Wait. Okay! Forward! 1! Enough! Parada mo na sa yatan. Parada ko na! Paalis pa si Kuya. Ay, ba namang pinaggagawa namin? Teamwork makes the dream work talaga. Pumasok pa si Daddy doon sa loob para magbayad ata. Kasi wala pa naman akong nakikitang charge sa aming card. Pero at least natanggal na namin yung trailer. Na-park na and then nag-park na din ako ng mas maayos. Ayan guys, so tapos na. So, ang binayaran pala talaga ni Daddy is $740. Bayad na pala talaga yun. Yung extra Pero lang. dahil nga nag-extra day kami, which was 1 day, ang charge is $20 plus tax. Na rental tax is 2.17. Pero ano tong coverage? Yung sa insurance? Ayan, nag-ano din kasi yung insurance. Nag-extend din pati yung insurance. The insurance was $11. So, 31 plus 2.17 na tax. So, ang total is 33.17. So, 740 plus 33.17. Yun yung binayaran namin for 6 days na. 6 days use.
na hindi namin ibinalik sa U-Haul doon. So, drop off lang namin dito sa U-Haul na, one way lang. one way lang talaga siya. Pero kung ida-drop off lang din namin sana sa Sioux Falls, $14 per day lang. Diba, Daddy? Ang mura. Sana ganun na lang yung ginawa natin dati. Dati, last year nung nag-move kami ay, kumuha talaga kami ng truck. So, mas mahal yun, 500 something. Sana ganyan na lang pala. May pinalagay na rin ni Daddy yung hitch dyan sa likod, yung compatible sa U-Haul. Kasi meron kaming hitch na yung binigay ni Papa, hindi daw siya compatible. So, nagpalagay si Mac ng iba. So, yun lang po guys. Kaya, I hope nakatulong tong video na to sa inyo, sa mga mag-move. Especially if you have a truck, or if you have an SUV na kayang mag-tow. Ayan, maganda naman pala. Kung hindi naman super long distance, or sa amin nga 1,250 miles yung travel talaga namin, pero okay naman. Yun nga lang, medyo inaral talaga din ni Mac yung pagdadrive, kasi syempre hindi naman siya sanay na nagdadrive ng trailer. So yun, sana nakatulong ito, and you will have an idea on what to do sa inyong pag-move. Ayan, so thank you so much everyone for watching. Watch our next vlog. Madami po tayong episodes ng Moving Diaries natin. Grabe, yung bahay namin magulong-magulo pa ngayon. So, abangan nyo lang po. Thank you so much for supporting us, for commenting, and for sharing our videos. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a heart.